big as an elephant. You see pen and paper, I see my element. Just might reinvent the alphabet. My mind, yeah, I'm out of it. I don't want to trying too much on the outfit. For the cloud, look at what the clown did. Even if I make you quit or kick you out, you're still outstanding. Pretty thousand, just for sneakers and shoes, you still look like. Eto ang 2 joints underground kings. Kung may mangyari sex lang, walang strings. Kuhain pera tapos balikan yung pussy. Kita mo yung concert. Tawag yan, shock. Rear shock replacement. From version 2, nasalpakan natin na version 3. Pero may kasama ring bigay ito eh. Powder coated na brake lever. Ayaw mo na pagka-power. Okay na yung ano? Yung motor niya? Si Doc Lester. Yo, check. Dito tayo ngayon sa Jad Racing. Ano? Boss JP. Pwede. Ano tayo? Rear shock replacement. Ito yung version 2. Pagkakaiba nila, mas mataba yung spring. Tama ba? Mataba? Or mas malalaki yung awang. So, tignan natin kung ano mas maganda performance. Ito kasi magaan eh. Kapit mo na yung leather, boy. Kapit leather. Ayun, kakalasin na yung stock leather. Stock din na may kakabit natin eh, pero naka-powder coat nga lang na black. Ito tayo mga magagandang pantay dito kala Kuya Dale. Yung isa takot sa camera eh. Kain ka ng kain dyan. Pagkapagawa kayo rito, punta lang kayo ng maaga kasi laging puno. Galing mo po, gawa sa gulong. Gulong na go-kart. Ay, sorry. Bostan pala to eh. Okay lang ba, Dok, tignan pula? Bagay rin ba? Oo. Kasi may combination na sa sticker. Bagay, may red rin na. Okay. Then isip ko parang di ba bagay, pero syempre, galing na ako sa black, parang may iba naman. Bagay pa din. Kaya nakasalpak na yung natin. Shocks natin. Sticker pa. Yo! Yun, may konting problema yung brake lever kasi di ba powder coat, medyo kumapal yung yung pintura doon sa butas. So, paperenahan para lumuwag. May machine shop nila. Yan. Sama ka na naman. Ayan dyan yung mga ginagawa yung mga kalkal, yung mga pulley, bell. Tawag nyo gagayain to, for professional use only yan. Huwag nyo gagayain, nahawakan lang. Kasi professional na tayo eh. Walang goggles oh. Mga professional lang ang nagawa nito. Yun, so sinukat. Nice na.
Version 3 na rear shocks. Huli ka! Soft drinks. Kaya hindi pala lumagantok yung ano, yung pipe. Kasi masikip mo. Ay, hindi. Tatao. Hindi makakapit. Ha? Magkano ano? Magkano karawas sa'yo? Libre lang dapat. Mura lang. 1.5. Ano boss, may preno ba tayo? Meron. Address ko ba? Ito naman yung sa ano, front brakes. Okay, Delo. Gusta. What up, bitch? Lagi